Welcome back to our channel, our life journey. My name's Angie. Hi guys, kamusta po? Sa nakaraang videos po natin, tapos na po natin pag-aralan ang vowels ng Korean alphabet, which are basic vowels and double vowels. So ngayon po, our journey is pag-aaralan naman po natin ang consonants ng Korean alphabet, which are basic consonants and double consonants. So for now po, unahin po muna natin si basic consonants. Lesson number 3, Korean alphabet, basic consonants. 14 alphabet or letters ang meron po si basic consonants. So ito po yun guys, yung mga alphabet ng basic consonants na makikita or nakikita nyo po ulit sa inyong screen, which are letter G or K, letter D or T, letter R or L, letter M, letter B or P, letter S, SH or T, letter C, H or T, letter J or T, letter K, letter T, letter P, letter H or T, silent, no sound or letter NG, and letter N. Guys, ang tawag po sa basic consonant alphabet na ito is iyong. Guys, regarding dito sa basic consonant alphabet na ito, kapag ginamit po ang alphabet or ang letter na ito, minsan ang pagbasa po nito, wala po itong tunog, which is silent. At minsan naman po, ang tunog or ang pagbasa nito is letter NG. Depende po kasi sa way ng paggamit ng basic consonant alphabet na ito. Guys, gusto ko pong malaman nyo na may rules po ang lahat ng consonants Korean alphabet na meron po ang Korean language. But don't worry, guys, ituturo ko rin naman po sa inyo dito sa ating channel kung ano po ang mga rules na yon. Okay po? Pero so ngayon po is mag-focus po muna tayo sa pag-master or pag-memorize ng lahat ng Korean alphabet na meron po si Korean language. Okay po? So let's proceed. Guys, iisa-isahin po ulit natin ang pagsulat ng bawat letters or alphabet ni basic consonants. Kasi guys, gusto ko po talagang maging familiar po sa inyo ang lahat po ng Korean alphabet. Kasi po, ito din po kasi ang way para madali nyo pong matandaan. Okay? Mas maganda nga po, isulat nyo po sa isang notebook ang lahat po ng napag-aralan po natin dito. Okay? I-organize nyo po para po hindi po kayo malito. From lesson number 1, lesson number 2, lesson number 3, and so on. So let's start. Letter G or letter K, letter D or letter T, letter R or letter L, letter M, letter B or letter P, letter S, SH or letter T. Guys, about sa alphabet na to, may isang way pa po ng pagsulat niyan, which is ganito po. So same lang po yan guys, huwag tayong malito. Letter C, H or T. Isang way pa po ng pagsulat, which is ganito, at saka itong isang pa to. Ayan, same lang din po ulit yan, huwag po ulit tayong malito. Letter J or letter T. So ito guys, may isang way pa po ng pagsulat, which is ganito. Same lang po ulit yan, so huwag po ulit tayong malito. Letter K, letter T, letter P, letter H. Guys, may isang way po ulit ang pagsulat nito, which is ganito. Ayan. So, same lang po ulit yan. Huwag po tayo ulit malito. Okay po? Iyong, silent, no sound or letter NG, and letter N. So yan po guys, yan po ang basic consonants ng Korean alphabet. Guys, kung medyo po nalilito o nahihirapan po kayong i-master or i-memorize ang basic consonants, may tips po ako na i-share sa inyo. Kantahin niyo po. Kasi minsan po kasi 'di ba, kapag masyado po tayong seryoso na matutunan ng isang bagay, minsan ito pa po yung nakakapagpa-stress sa atin o kaya naman boring. Kaya po minsan mahirap po siyang matutunan. Pero nakadepende pa rin po naman yan sa inyo kung paano po kayong mag-handle. Ako kasi yung way ko, ganun yung ginawa ko, kinanta ko na lang para at least bawas stress siya sa akin kasi syempre bagong language ito,
medyo nakaka-stress siya, pero masaya naman. Enjoy naman siya pag-aralan kasi maganda naman kasi talaga na may bago po tayong natututunan, lalo na kung magbe-benefits naman po ito sa atin. Why not, 'di ba? So it's all depends pa rin naman po. Nakadepende pa rin naman po yan sa atin kung paano po tayo mag-handle sa isang sitwasyon, okay? So guys, kakantahin ko na po. Pagpasensyahan nyo na po yung boses ko if ever, okay? And guys, ang ginawa ko nga po pala is dinagdagan ko lang po ng letter A ang bawat alphabet ng basic consonants. Kumbaga, ito lang po yung naging diskarte ko para habang mini-memorize ko po siya is ini-enjoy ko po by singing. Kumbaga, kanya-kanya lang po tayo ng diskarte kung papaano po natin ma-master or ma-memorize ang mga Korean alphabet. Okay po? So, simulan ko na po. Gakadatara lama bapasa syatsa-chata ja takata hata iyong nagakadatara lama bapasa syatsa-chata ja tapahata iyong nagakadatara lama bapasa syatsa-chata katapahata iyong na. So yan po guys, sana po is may natutunan po kayo sa akin at sana din po is nakatulong po ulit sa inyo ang video na ito. And for our next video, double consonants naman po ang pag-aaralan natin, which is lesson number 4, the lost part of Korean alphabet. So asahan ko po ulit kayo for our next journey. And guys, always remember, in life, it's a long journey. Kaya naman, marami tayong makakasalubong na mga challenges. Harapin mo. Enjoyin mo lang at palagi mong tatandaan na ang buhay ay isang paglalakbay. Happy living and to God be the glory. See you for our next video. Annyeong! Bye-bye! Maraming salamat po sa panonood and please wag po natin kalimutang mag-like and mag-subscribe po dito sa ating channel, and also please pakihit na rin po ang bell button para po updated po tayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So maraming salamat po. 감사합니다.